Hi guys! Welcome to my vlog. Nandito na naman ang inyong tropa na si Renka. At gusto ko lamang i-share sa inyo na gagawa ang papa ko ng dog cage. Iwi-welding niya ito. Para to sa dog ng pinsan namin. So, kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, please like, share, comment, subscribe, and paklik na rin ang notification bell para ma-update kayo sa mga bago kong videos. Salamat!